Hello mga Yiniens! DCBTV. Ito po yung channel. Terus yung video niya po dito. Ako po ito sa sa Red Motors, no? Bablog ko naman yan yung nito man yan, yung promo nila dito sa Red Motors. Ngayon, pakita ko lang yung location mo saan yung Red Motors. Yan dito sa Lingayen Pagkatapos. Yan yung dito sa may Artacho Street. Artacho Street po. Ito papuntang PSU Lingayen. Ayan, may yan yung yung mga dyan. Ito yung paggawa ng stainless. Diyan kumakain sila. Ayan, kumakain sila kasi break time ngayon eh. Tapat lang sa mayans ng Red Motors yung paggawa ng stainless. Ito mayans yung papuntang papuntang simbahan ng Lingayen, papuntang Takto, Jollibee, saka yung community hospital. Itong way na to eh. Ito mayans, so tapat lang siya. Yung ito mayans yung Artacho Street. Ito mayans yung Red Motors. Red Motors dealer, Artacho Poblacion Lingayen, Pangasinan, Red Motors. Papakita naman yung documents na 40 pesos down payment. Itong Barako 40 pesos down payment. Ayan yung Barako mga inyan, so. Ayan, may 40 pesos down payment. Itong itong City Bajaj 150 ba to? City Bajaj 150. Ayan, 150. 40 pesos down payment din yan. Baka yung TMX 40 pesos din payment din yan, TMX. Ayan yan. At ito yung Bajaj 125, 40 pesos down payment. Bajaj 125. Mga yan, meron din sila rito yung mga iba't ibang klase ng motor dito sa Red Motors. Meron din rito, meron din scooters kung gusto nyo ayan, pero ito hindi ito nakapromo ng 40 pesos down payment. Ano yan sir doon? Ayan. Ito lang pa yan sa nakapromo, itong 40 pesos down payment. Ayan yan. Sabihin ko lang yung requirements dito. Wala siyang co-maker, no? 1 valid ID, Xerox copy, 2x2 pictures, 2 copies, tapos 1 month payslip, tapos barangay o mayor's permit. Kung tricycle driver kayo, franchise or permit, tapos 2 months latest remittance kung kayo ay pinapadalhan. Dito man yung defecto. May number dito man yan, kontakin nyo lang dito sa Red Motors 0938-922-1047. Okay Minions, salamat sa mga Minions. God bless everyone, more power, keep safe, sana sa buting kalagayan, and